Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paulol. Gising ko lang. Tapos nakita ko lahat ng mga comments nyo tungkol kay Kate Yap. At dadaanan natin dito ngayon. At syempre, para naman hindi lang paulit-ulit, ito try din natin ng mukbang. Ito Pinoy mukbang, di ba? Dahil wala akong adobong manok ngayon, ito adobong mani, okay? Pina po and Mau. Yes. Pag umabot to ng 10k likes, kakain tayo ng adobong manok mukbang. Ngayon ba yan? Shoutout kay Tito Travis. Baka padalhan niya ako ng adobong manok. So ngayon, natry ko magmukbang at pag-uusapan natin si Kate Yap ng mas hinsinan, di ba? Hindi ako dito binayaran ng mga kidnapper, ha? Ayan o. Tignan mo. Tignan mo sila sa mata at sabihin mo may silbi ka sa channel. Tayo ng paborito kong mangga, di ba? Ng mga dalagang Pilipina. At dahil social tayo, lalagay ko siya sa baso. Ang rupok ng gunting na to, di ba? Katatapon. Parang umiihi ka lang, eh. No? Ito ba ang gusto ng mga mukbang? Itong tunog na to? Nainig nyo ba? Ba? Itong ihi mo pag may UTI ka. Galing ako inuman. Paggising to. Ngayon kakain tayong tuyo, suka. Wag kang... Pero kailangan natin ng sangag sa tuyo. Yung pinakamasarap. Nagutom na ako, as in seryoso kakagising ko lang. alam mo yung pawis sa mga kuha mo pag galing ka inuman, pagkagising mo. Depende na siguro kung anong klaseng alak yung kinaya mo. Nood ka ulit, titigaw mo ulit sila sa mata. Sarap ba ang itlog? Kaya rin pala, sarap. Alam mo yung, grabe yung sarap ng pagkain pag nagkakagising mo para tanggal ang over mo. Kaya na yung mga juice. May pag-uusapan nga pala tayo. Si Katie Guse. Sabi daw nila, si Kate Yap ay si Carly Guse, yung parang nakidnap daw noon. Pero chinek ko yung kanilang kanyang time na nawala siya kung unang upload ni Kate Yap sa kanyang channel. At magkalayo, 4 na buwan na ata. Basta lalagay ko na lang. Basta ilalabas-labas na lang dito sa gilid. Tingnan nyo na lang. Hindi ako sanay nang di nagsasalita hanggang nagre-record. Ayun na. Ang sarap magmukbang, no? Kakain ka lang. May views ka na. Kung dating hula ako, kung bakit sikat ang mukbang. Kasi marami na yung mga sa online na walang kasama kumain. So feeling ko naka-play lang to hanggang kumakain sila. Yun ay hula ko pero hindi, ewan ko, siguro may hilig talaga. Parang ASMR siya siguro pero para sa pagkain. Kalimutan ko sabihin kain. Sino kumain? Ano yun, pag kunyari may mga dumadaan, kailangan mo sila ayain. Pero hindi ka umaasa, napapayag sila. Ano lang yung respeto lang na, inaaya kita pero hindi kita talaga bibigyan. Hindi pa ata ako nakakita ng inaaya mo, kain. Pero kumain talaga sa tabi mo. Parang, Formality lang eh. hirap maging social. Ayan, tapos hindi daw siya umiinom ng tubig. Umiinom siya. Nakita ko na isang video na umiinom siya kasi binaba niya half a second. Malamang ikakat niya yung mga inom niya kasi di ka naman pumunta sa video niya para panoorin siya uminom, di ba? Manood siya para kumain. Tapos may mga comments doon sa video na hindi daw posible kumain ng ganung kabilis at walang something or parang na parang papatayin siya, blah blah blah. Kilala niyo ba si Matt Stoney? Search niyo Matt Stoney, isa siyang competitive eater, nag-upload sa YouTube. Meron din mga babaeng gano'n. Grabe content. Puta. Panoorin nyo lang kumain, di ba? Ano kang 5,000? Lagkat ng feeling ko ngayon. Ininom namin vodka. Sabog ka. Ang pinaka pag-uusapan natin ngayon ay yung sinasabi nilang tattoo sa wrist ni Kate Yap na imposible daw siya yung aking hula, yung aking 90%. At chinek ko nga, bad trip.
At ito yung mukha ko nung nakita ko yung tattoo. Tapos hindi ko nakita doon sa hula ko. Isipin mo na lang, 10% na yan nanalo pa. So hindi, mali yung hula ko. Leche. Hindi ako galit. Kasi masarap yung kailangan. Tabagos yung ASMR. Nyam, nyam, nyam. Ito yung amoy ng jowa mo pag hindi nag-PH care. So, mali yung hula ko. Pero 6 minutes ng video ko. Yung importante doon ay yung unang 10 minutes. Kasi yung unang 10 minutes na pinag-usapan natin doon, ma-apply mo yun sa iba't ibang mga conspiracy theories. Viral si K-Chap dahil gusto niyo makita yung mukha niya. Nag-viral siya dahil doon sa conspiracy. Sa kanya, ang galing, no? Sa iba, kaya sila nag-YouTube. Kasi gusto lang may kainin. Ano? Kumakain ka, para meron kang kainin. At ang daming views dito. Susunod, kailangan ko na adobong manok. Hindi lang adobong mani. Gawin ito. Hindi na po, Pag-budget adobong manok. Yung table ko nakatilt siya ng onte. Diba ito yung sabi ko sa inyo dati, may tray sa ilalim to. Kasi pag masyadong hindi nyo makikita lahat ng pagkain. Ubusan na ako ng Zesto. Hindi ko pinopromote yung Zesto, ha? Baka naman ako si Doggy ako. So kung may mga hula kayo kung sino talaga si Kate Yap, i-comment nyo below. At magtitingin-tingin din tayo. Kasi yung nakita kong yon, nagsimula yun sa Reddit eh. Tapos pagkatapos yung magsaro, ako na nagsaliksik na sabi, baka ito si Kate Yap. Tignan nyo. Tapos kinonect-connect ko na. Tapos syempre, may ilang minuto pa tayo para mag 10 minutes to. Panoorin nyo muna ako kumain. Diba, yun naman ang point ng mukbang, diba? Na magmukha kang hunghang. Hindi ko talaga mag-get. Hindi mo sa mahilig sa ASMR. Unless may babae nakalabas yung halos yung dede niya, tapos sasabihin niya special ako or something. Ewan ko. Pero since yun naman yung title ito, pwede mo masabing clickbait. Clickbait, files, abuse. Ay, kakain tayo ng konti. Kaya siguro ayaw nila magsalita sa mukbang kasi pagkatapos nun, tutot na siya ng otot. Yung sabi ng lola ko eh. Puro ka dada, kumakain ka, may otot ka na otot niyan. Na-imagine ko na baka pag may marinig sila dito sa ko. Pag may narinig sila sa video na to, lalagyan nila ng help, tulong. Ito. Subscribe. Narinig nyo ba? Naghahanap rin ako ng tulong. Inisip ko rin, mas maraming paraan para kumita ka nang mas mabilis at mas less ang risk. Kasi yung gano'n na makikidnapin mo pa. At kung isipin mo, baka siguro mabilis siya kumain, kaya siya ang gustong ilagay. Or kaya siya nag-start ng channel, baka meron siyang Ayun, baka may sinabi ako doon ng na something. Baka meron siyang yung mga eating disorder, or mga sakit, bulimia. Baka yun kasi yung pwedeng gano'n, kasi hindi nga siya fighter, di ba? Yun yung Pero wala pa ako nakikitang pinapresentang parang Kate Yap na convincing. Ang pinaka-convincing na sa akin yung sinabi ko noon, pero nakita ko nga yung risk. Hindi nga si Joanna yun. Hindi si Joanna. So, tignan natin, kung ipakita man niya yon sa sarili niyang accord, yun lang yung magsisira sa conspiracy na to. At siya lang makakagawa nun. Kung hindi, alam ko pag nag-start ka ng channel mo, ilalagay mo yung pangalan mo doon. Hindi ko na maalala YouTube partner program na form. Tagal ko nang hindi yun nabubuksan. Pero alam ko na kailangan mo lagay yung pangalan mo. Kung nilagay yung pangalan niya doon, kung naman yung mga wanted na mga posters ng missing, gano'n. Nakikita ng YouTube yun. Pwede nila matrack kung sino yung may-ari, o at least kung sino man yung pangalan na nakadikit sa cake cup na yun. Bilib ako sa mga tao kumakain ng tuyo ng na ako charity nito. Kaya pag tinusta, magiging parang biscuit siya. Kasi hindi mo makukuha tong gilid-gilid na to. Hindi nyo to makukuha. Di ba? Huwag kang pabebe, nasa Pilipinas ka. Mga traidor! Di ba? Kakamay tayo. Enjoy nga kinakamay, di ba? Pabos tayo. Yeah! Suka. Panghuli. Masasal. Content. Pucha. Hindi pa halata. Kailangan natin ng content sa channel.
Diba? Kita mo yung unang 10 minutes ng video ko kay Kate Yap, diba? Pina-explain, magagamit ko yun sa iba't ibang conspiracy kasi yun yung kanilang ginagawa mga fallacies para ma-push yung gusto nilang storya. Ang ano lang doon is yung after yung 6 minutes na yun, mali yung hula ko. Kung nag-interconnect mo, makikita mo, malay mo, sinadya ko pala yun. para makita niya kung gaano, kahit 90% nagko-connect siya, isa lang kailangan para masira lahat yun. Masira lahat ng hula na yun. Sarap. Shout out nga pala. 100k. Diba? 300k na tayo. Grabe. Ganon lang kabit. Ina. Huwag ka magsalita. Kumakain ka ng isda. Nagtinik. Kaya pala muna may laman. Kampay. May tuyo. Gourmet na zesto, di ba? May unting pispis ng tuyo. So, natatapos sa ating mukbang. Tuyo mukbang, Pinoy SMR, blah blah blah, di ba? Para sa algorithm, kaya ako sabihin yan. Di ba? So, kung kilala nyo sino tayo si KTF, comment nyo below para mahanap na i-double check natin. Mali yung 90% ko. Kahit kulang ang 90% ng aking lakas sa pinakita nun. Pero at least, di ba, yung una 10 minuto nun, na-explain ko sa inyo kung gaano kadali gumawa ng story yung... huwag ka magsasalita ka na kumakain. Mga dighay. Yung mga gumagalaw. Diba, lagyan mo na ng sound effect na nakakatakot yun eh. Ito siguro pinaka-onting edit ko na video. So, ayun. So, like, share sa mga conspiracy yung friends. Hindi pa nadadigest nung katawan ko yung kinain. So tayo wala pa ako nariya. Kakaway ako sa kidnapper. Okay na ako. Tapos na ako. Ako na rin mag-edit ha. Ako na bahala.